guys, so welcome back again. Yan, so ito na yung mga nabili ko. Ayan, so magbabayad na tayo. Tama na muna yan kasi wala pa tayong budget. So guys, ayan, papunta na tayo ng cashier. Papunta na tayo ng cashier guys. So pinapay na tayo. Ililipat ko to sa basket kasi para makapila ako ng pang basket. Okay, ayan guys, so welcome back to my YouTube channel. It's Dung Bisaya. So nandito tayo ngayon sa Puregold para mamili. Okay, so ito, may nabili na ako, this one. Ito siya. Okay, tsaka gusto ko kasi magpata mamaya, so ito nabili ko siya. This one, oh 72 lang. Tapos dinagdagan ko ng isa, this one. Okay, so ikot na tayo kung ano yung mabibili. So ngayon, bibili ako ng Del Monte. Del Monte ito. Wait lang. Wow. Kasi mataas kasi yung buto ko. Ito. Dalawa lang kasi magkaano rin ako sa susunod. Okay. Dalawa lang. Okay, so ayan guys, lilipat natin sa basket para mabilis. Bigat. Huwag na lang yan. Huwag na lang yan. Ito na lang. Sige, sige. Ayan guys, so nalipat na. Pila na tayo. Okay, so ano ba yung nahanap ko? Ano pang kulang? Bili tayo ng Coke. Coke. Ayan, so ilang liters to? 2 liters. Bumili ako ng extra bigas kasi wala na atang bigas doon. Gosh, nahulog. So ngayon, dito naman tayo sa mga snacks. Tingnan na dito agi. Sa kabila pala. Ayan, ito na. Sana ba yun? Sarap yun ito. Eh, wala pa rin siyang ano.
Wala pa rin siyang single. Ayun. May ano ba ito siya? With lips. Yan. Ito yung paborito ko. This one guys. Sweet lychee. At saka this one, polvoron. This one yung flavor niya. Ano flavor to? Basta polvoron to eh. Milk flavor and chocolate. Yan, ito isa. And this one guys, the Chips Delight. Okay, magkano ba to? Magkano kaya to? Sige, check ko lang yan. Dalawa. Yan, I need this Vitamilk. Paano ba to? Yan, so dalawa nito. And the one, the Coke. Ano ba to? Dalawang flavor kasi ito. Ito yung isang flavor. This one. So guys, naghahanap ako ng Yakult. Parang walang Yakult. Walang Yakult. Ito na lang bibilin ko. Chucky. This one. Ano ka na? Ako ng tatlo. Chucky. Saan kaya yung pushcart? Iniwanan ko yung pushcart. Saan ka na pushcart? Yun. Okay na to kasi wala na akong pera. Hindi pa sahod. Hindi pa sahod guys. Okay, naghahanap ako ng coffee. Coffee ay naghahanap ako ng coffee. Ito. So, this one. At saka this one. Yan. Creamy white. And now naman guys, pupunta naman tayo sa yung polvo. Kailangan ko ng polvo. Once again, coming attention to the following merchandiser, RTI, Splash, Unilever, Code 90s. Magkano kaya ito? I'll check kung magkano to. Kasi kulangan, sakto lang pera ko eh. Wala. Okay, nahanap pa rin natin yung powder. So guys, ayan, nahanap ko na siya. This one.